Congratulations! Hello! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat sa gabos. Gabos, salamat. Maski harayo ka, hindi ka nakakalingaw sa kuya. Salamat. Ikaw naman po, nanay. Life is like a box. Sometimes it is full of rubbish, but sometimes it is full of amazing surprises. Hello, J-fans, and magandang tanghali sa inyong lahat. Kagaya pa rin ang ating panahon na napakainit, yan pa rin ang napakainit na sorpresa at pasabog na dadalhin ng aming team. Welcome back, this is the JFS Petals and Services, and for today's video, akong muli ang inyong makakasama. This is your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. Ngayon, gayuhin natin ang isa sa pinakamalaking munisipyo ng aming probinsya. Dayuhin natin ang Libman, and to be specific, puntahan natin ang Purubatya. And bago ang lahat, bago natin tingnan ang ating mga packages, for more information and of course for more videos like this, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Ngayon naman, let's take a look of the items na ibibigay natin sa ating lovely couple for today's video. Okay. So as you can see, pulang-pula nga naman at talagang punong-puno ng pagmamahal ang ating cart rank ngayon. Let's start with this bilao ng pansit. We also have letter na naka-frame na babasahin ko mamaya. And dalawang chooks to go ang ating customized cake na naglalaman ng not just 10, 20 but 30,000 pesos. Meron din tayo ngayong dalawang money bouquet, and both of the bouquets ay naglalaman ng 10K. Yan, social nga naman 10K plus 30K. Mamaya natin pag-usapan. And of course, meron pa tayong dalawang bubble bouquet para sa dalawang bibigyan natin ng mga items yan. Meron pa tayong fruit basket as well as yung kaninang sash. And syempre, dahil matagal na natin hindi nakakasama ang ating poging haranistang si Kuya Gab, ngayon ay kasama ko siya dahil siya ay maghahatid ng kanyang ginito ang tinig at syempre, maghahatid din ng pagmamahal. Once again, andito na nga kami, touchdown sa Libmanan, Camarines Sur. Kaya naman, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Tara na't sugurin na natin ang lovely couple na ito at handugan ng pinaka-espesyal na sorpresa. Kaya naman, mula dito sa Libmanan, Camarines Sur, it's JFS na yan. Tao po. Ano po? Sino po si si Ma'am Trinidad Recto po? Ikaw po. Tapos ikaw po yung may-ari ng tindahan. Ano po? Trinidad Recto Store po ito, tama po. Ay ma'am, galing po akong Chesterfield, Marlboro po. Ako po si Agent Steph po, nanay. And gusto ko pong ipaalam na ang tindahan niyo po na Trinidad Recto ay isa po sa nanalo po ng ating Grand Raffle Draw po. Yes po, nanay. Tapos po, ngayon po na pumunta po ako dito para po, para ipaalam po sa inyo na kayo po ang maswerteng nanalo ng ating Grand Raffle Draw. Pero po bago nyo po yun makuha po, nanay, dahil items po yun, tapos mga items po mula sa Chesterfield and Marlboro po, magbibigay po kayo sa amin, nanay, ng shipping fee po na. Opo. Yung shipping fee po is amounting to 5,000 pesos. Pero yung marireceive nyo po is more than of that po, nanay. Dahil makaka-receive po kayo ng items the same time ng cash po mula sa aming company po.
Okay po. Nasaan po yung asawa niyo po? Gutom yung pagkakas, may tindahan ba kaya ko? Opo, alam ko po, dalawa po yung tindahan nyo. Pero ito pong tindahan nyo dito ang nabunot po. Opo. Aware naman po kayo na ano po. Ayan. Isa po kasi kayo sa ano po, sa maraming nakukonsume or napopurchase po sa amin ng Chesterfield and Marlboro. Kaya po nakasali po kayo sa aming Grand Raffle Drop po for this September po. Actually, ano po yan, by the end of the year po ginagawa. Pero ngayon po, ginawa po namin September. Ano po. Then, meron din po yan ulit this coming December. December po uli. Pero po, okay po ba kayo doon, nanay, sa babayaran niyo pong 5,000 na shipping fee po? Nahihingin po namin sa inyo? 5,000 mabayad. Yes po, magbabayad po kayo. Pero makikita nyo naman po yan yung item, the same time, yung inyo pong napanalunan po. Kasi ibibigay po namin yan at papapiramahin po namin kayo ngayon. Mari po ba namin kayo, nanay, imbitahan dito po sa labas? Tapos si tatay, papapirmahin po. Ano po? Ano pong balak nyong gawin po doon sa mapapanalunan nyo po? Kung anong medyo magandang pupuntahan yan, doon din namin. Pwede nyo po yan ipag-expand sa inyo pong tindahan or ibang branch naman dahil dalawa ng tindahan. Gawin nating tatlo. Ano po? Pakita ko muna po sa inyo po yung mapapanalunan nyo po na voucher po yun. Tapos papapirma nyo po sila. Tapos mamaya po hingan ko po kayo ng yung picture nyo po. Ano po? Okay po. Ito muna po yung ano po. Yung sample items kung wala Chesterfield and Marlboro. Congratulations! Hello! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Dito tayo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, nanay and tatay, lililawin ko lamang ang lahat. Pero bago ang lahat, hello J-fans and people of the Philippines. Andito na nga tayo sa barangay Purubatsa, Levmanan, Camarines Sur. And as you can see, kasama na natin ngayon ang sinasabi ko kanina pang lovely couple na nagsi-celebrate ng kanilang pinaka-espesyal na karawan, ang kanilang birthday. Dahil si nanay, anong pilang taon na po kayo ngayon, nanay? 63 at si tatay ay 65. Okay, happy birthday po. Paunang bati, happy birthday po sa inyong dalawa. Pero dito po kayo sa gitna. Pero gusto ko munang linawin dahil kanina habang nagpa-prank ako, tuwang-tuwa si nanay sa raffle na pinalanunan mula sa Chesterfield and Marlboro. Pero disclaimer lamang po, I am not connected with Marlboro and Chesterfield. Ginamit lamang po namin yon para i-prank si nanay dahil si nanay ay may tindahan. However, thank you so much Chesterfield and Marlboro. Kumusta po nanay and tatay? Speechless si nanay. Parang mas gusto ata ni nanay yung nanalo siya doon sa Grand Raffle Draw. Kumusta po nanay? Ugma. Ikaw po tatay? Proud ako sa akin. Nakasuti siya. Okay, lililawin ko lamang po ha. We are the JFS Petals and Services na naghahatid ng saya, good vibes at sorpresa sa amang sulok ng Bicolandia. And ngayong tanghali kahit nga napakainit, bumiyahe ang aming team para po kayo ay handugan ng mga items na ito at tuluyang kayong pasayahin sa inyong espesyal na kaarawan. Ayan, hindi daw alam ni nanay, yes, dahil secret nga po ito. Pero bago ang lahat, nanay and tatay, ipapakita ko muna po sa inyo kung ano po yung mga marireceive nyong items ngayong tanghali. Pero bago yan, syempre, para maging hari ng Purubatsa si tatay, isuot niyo po ang ating sash na may nakasulat na happy birthday. Palakpakan naman natin si tatay, ang ating mahal na haligi ng tahanan. At syempre, may kapartner yan na ilaw ng tahanan at ang Sharon Cuneta ng Purubatsa, Levmanan, Camarines Sur. Palakpakan natin. Isuot niyo po ito. Sharon, ipasok niyo po ito, nanay. Okay. Sharon!
Okay, hindi lamang po Sash ang marireceive nyong dalawa dahil meron tayo ngayong marireceive na bilao ng pansit. Isa, dalawang chooks to go, tag-isa si nanay at tatay dahil dalawang kanilang tindahan. Meron ka tatay marireceive na basket of fruits. Wala nga lang milk tea at fries at burger. Meron pa tayo siyang dalawang bubble bouquet na may nakasulat na Happy 63rd birthday Mama dahil 63 years old. And Happy 65th birthday Papa. Palakpakan naman natin ang nanay at tatay nyo. Hindi lamang yan nanay and tatay. Meron pa tayo siyang letter na mula po sa may pakana or surprise sender ng mga items and eksenang ito ngayong tanghali. At ang pinaka-social sa lahat, dahil birthday nyo pong dalawa, meron kang marireceive na customized cake. At mamaya, dahil mahilig po ako sa sorpresa at talagang napakabait ko ngayong tanghali, may pasabog yan nanay mamaya. Okay. Ilabas na natin ang pamalakasan. Hindi lamang isa, ngunit dalawang money bouquet na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Tatay. Tatay. And syempre, si nanay ay may marireceive din na money bouquet with the same amount. Ayan, palakpakan natin si nanay at si tatay. Tag 10,000 ang dalawang yan. May naririnig ako mga kapitbahay, sana all. Sino ba naman ang hindi mapapasana all? Ayan, tag 10,000. Naiiyak na si nanay. Dito po kayo, Nanay Trinidad at si Tatay Jaime. Bago yan, bago ko po ipakita yung, or basahin yung letter na sinulat po ng taong nagmamahal at nagpadala sa inyo ng items na ito. Matanong ko naman po, kumusta po ang buhay ng isang 63 years old at 65 years old? Kaya po nanay, kumusta po? Okay lang. Gaano po kayo kasaya ngayon? First time nyo po bang ma-surprise ng ganito? First time. At dahil first time mo, artista ka kaagad through our social media accounts. Kaya naman kaway-kaway po sa ating fans dyan. Ayan, sa aming mga minamahal na subscribers, kaway po kayo. Ayan. Yan po si Nanay Trinidad, ang Miss Universe ng Purbatya. At syempre, ang Mistress of Bicolandia, si Tatay Jaime. Tatay, kaway-kaway po kay Tatay. Ayan. Top 10,000 nga po sila. And talking about being sensible for this afternoon, I have here a letter na babasahin ko po ngayon. Pero bago yan, ano po kaya or sino po kaya sa tingin nyo ang nagpadala ng items na ito? And bakit may ganitong eksena kayo ngayong tanghali? Sino po kaya? Sino po, tatay? Sige, yung makakasagot, may additional 5,000 pesos. Sino po? Si Aiza Sigera po. Anak niyo po si Aiza Sigera. Okay. Sino po kaya? Yung anak mo siguro nasa abroad. Okay. Tingnan natin kung tama si nanay at si tatay. Makinig po ha. Ma-and pa. Maugmang pagselebrar kang sa indong kaaldawan. Wow, Bicol na Bicol. Salamat sa gabos na pagsasakripisyo nindo sa samuyang magturugang dawa ngani darakula na kami. Yaon man giraray ang sa indong pakikisumaro asin ang pagtaba. Hagad ko na magkaigwapa kita nin halawig na pag-iribanan. Ngunyan, sa indong kumplianyo, unian sa kong dikit na sorpresa para maipabot ko sa indo ang sakuyang pagbati. Uni na mama, si pinagpaparasabi mo sa kuya na dai ka na nakakaimo, ha ha ha. Dai nakakaay mo ata ito. Pinaghahandaan ko kaya ang sa indong kaaldawan, ninhulit na gusto ko na bago ako mag-uli, mapaugmata ka, and kamong duwa dawa nasa harayo po ako. Dai ka magparahadit, tasun, makakauli man po ako dyan. Perminindong ingatan ang sadiri nindo. Padangat ko kamo, ma-end pa. Miss ko na kamo, sobra. Love,
Aiza. Ayan, si Ate Aiza nga po yung nagpadala ng mga items na ito. And of course, siya yung sumulat ng letter niya. Ngayon po, narinig nyo naman po nanay and tatay yung sinabi po ni Ate Aiza. And given na malayo si Ate Aiza, hindi yun naging hadlang para maipahatid niya yung pagmamahal at syempre, yung sorpresang ganito. Ano pong gusto yung sabihin kay Ate Aiza? Sige po, kausapin niyo si Ate Aiza. Ne, salamat sa gabos. Sa gabos, salamat. Maski harayo ka, di ka nakakalingaw isang buya. Salamat. Ikaw naman po, nanay. Kape natin si nanay. Dito tayo. Yan. Yan. Ano po gusto yung sabihin? Sige po, pag hindi po kayo nagbigay ng mensahe kay Ate Aiza, minus 2,000. Sige po. Ayan. Kailangan po kasi yan ilabas ni nanay dahil baka iba ang lumabas. Ano po? Sige lang po, nanay. Okay. Siguro hindi pa makakapagsalita ngayon si nanay dahil dalang-dala siya ng sobrang tensyon at syempre siguro pangungulila sa kanyang minamahal na anak. Pero ayan kung iniisip nyo na tapos na tayo sa paghahatod or paghahandog ng mga sorpresa at saya sa mag-asawang ito at sa napakasayang pamilyang meron sila dito sa Purbatsa. Alright, we are finally back because dugan natin si tatay and nanay ng kanilang harana package and of course ng kanilang bonggang cake. At mamaya, para naman maging kompleto ang kanilang pagsi-celebrate ng kanilang birthday, kakantahan natin sila ng happy birthday. But before that, let's hear a mellifluous sound or tone of music mula sa ating instant haranistang si Kuya Gab. Kaya naman Kuya Gab, dahil miss ka na namin, take it away. Ako'y munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat nanay at aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas sa bawat pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda ng hihina, ako naman ngayon ang mag-aalaga. Kayo nga'y aalalayan at aakayin din. Pag lumuluha ay papatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ng noo ng halik. At sa gabi ay malamig, yayakapin ng mahigpit, ipapanalangin at pupumutan ng pag-ibig. Kayong ay aalalayan at aakayin din. Pag lumuluha ay papatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ng noo ng halik. At sa gabi kung malamig, yayakapin
mahigpit ipapanalangin, kumutan ng pag-ibig. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Yan, Mami Daddy, yan ang first song na para sa inyo. Ikaw pakit ang sarupang song. And for last song natin, Mami. La tara tara, la tara tara, la tara tara. Mama, kumusta na di na? Tayong laging nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami yung nauuna, di ba pwedeng ikaw muna, akin lang pangamba. Dahil ikaw aking mata sa tuwing mundo'y nag-iigataw ang dahilan ng pag-inga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, mama. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara. Papa, naaalala mo pa ba nung ako ay bata pa, di ba? Aking puso ay iyong hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo hanggang sa dulo. Magkalayo man tayo, ako'y tatayo. Pangako tatay ko, dahil ikaw aking paa sa tuwing ako'y gagapang. Ikaw ang dahilan ng paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, papa. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong ginawa, papa. Pahinga muna, ako nang bahala. La tara tara, la tara tara, la tara. La tara tara, la tara tara, la tara. La tara tara, la tara tara, la tara. La tara tara. Yan po. Thank you so much. Palakpakan natin ang celebrants natin, guys. Okay, so thank you so much. Palakpakan natin si Kuya Gab, Nanay at Tatay. Ayan, palakpakan. Hindi tayo makapalakpak. Dito muna tayo. Ayan, kumusta po? Maganda po ba yung kanta ni Kuya Gab? Ayan. Step Sinda. Lipat po Sinda. Ayan, dito na lang po kayo. Siguro tag-isa po kayo. Ayan. Ayan. So tapos na tayo sa kanilang harana package na inihandog sa atin ang ating instant haranistang si Kuya Gab. Ngayon naman, since hawak ko na ang ating cake, ipapagpablow na namin po kayo ng inyong customized cake. Pero bago yan, everyone, yung mga nasa likod at mga nasa labas, sabay-sabay po natin kantahan sila ng Happy Birthday. And 3, 2, 1, let's go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, happy birthday po Nanay Trinidad and Tatay Jaime, and mula po sa JFS team, and syempre mula po sa inyong anak na si Ate Aiza. Happy birthday po. Ngayon naman, syempre, hindi
tatapos ang birthday celebration kung wala ang blowing of candles. Kaya naman po ngayon, nanay and tatay, tag-isa po kayo dito. Ba't ayaw na sumindi? Okay. Tag-isa po kayo. You may now blow your candle. But before that, syempre nanay, ito po yung sayo, make a wish po. Gusto na ako. Kung anong gusto mo. O, nadag mo to. So, we get. Sige na po. Pa-blow na po ng iyong. Makonsensya ka, makonsensya ka. Okay, ikaw naman po tatay. Siyempre, make a wish din po. Wish ko lang sa gusto ko mga ati. Hindi sila magkagawa ng mga diferensya. Sa lauling taon na ini yung umabot. Okay. Alright, palakpakan naman natin si nanay at si tatay. Muli, si nanay ay 63 years old na ngayon and si tatay ay 65. Ay wow, mga 60 years old, 60 and above na yung ating parents. Mga senior citizen na po kayo. Okay, so gusto niyo pa po ba nanay ng sorpresa? Gusto niyo pa po? Mag-go! Sige, ayaw na ni nanay. Uwi na po. Matay! Ayaw po ata ni nanay. Gusto niyo pa po ba ng sorpresa? Sada ni nanay, sige pa. Naku, igwapa. Okay, dahil napakabait ko nga po ngayon at talagang hindi natatapos ang sorpresa at gusto po kayo talagang mapasaya ng inyong napakamapagmahal na anak na si Ate Aiza. Ngayon po, ang cake po na ito ay may lamang pasabog, ibig sabihin may granada po ito. Isang maling hakbang po nating tatlo, sasabog po tayo dito ha. Isang oras lang po ito. Okay po. So ngayon po, nanay and tatay, kayong dalawa, bibigyan ko po kayo ng tag-isang chance na pumili at bumunot sa mga nakausli pong ito na mga papel. Kung ano po yung mabubunot nyo dyan, sa inyo na po. Ano po? Okay, dahil syempre, ladies first, unahin si tatay. Unahin natin si tatay. Alin po kaya? Angat? Oops! Nachoke! Wala ka. Okay, ito po ang marireceive ni tatay. Ang bulkang mayon. Okay, sa inyo na po yung tatay. Ikaw naman po, nanay. Isang chance na po ito, ha? Ito po ang sagot sa inyong pangarap. Sige po. Ay, dakula. Ay, malaki ang pinik. Oh! Wala din. Okay. Kay nanay, malaking bulkan at kay tatay, ayan, tag-isa po kayo. Salamat po, uwi na po ako. Yan lang po. Salamat. Okay, hindi po yan. Dahil sa mga natitira ito, 1, 2, 3, yan po ay naglalaman ng sorpresa po para sa inyo. Para malaman natin, J-Fans, and sa lahat ng mga nag-aantay, bubunutin na natin at ituturo ko kung alin po ang may laman dyan. Pero gusto ko sabay po kayo or tulong po kayo sa pagbunot. Ano po? Isa po ang nasa itaas dahil mag-asawa po kayo. Isa naman po yung nasa ibaba na hawak po. Kung ano pong mabubunot nyo. Okay po? Okay, baba ko lang itong lighter at hawakan ko ng maigi. Ang may laman dyan, J-Fans and nanay and tatay, itong pinakamalaki. Bakit po kayo hindi nyo naisip na hugutin itong pinakamalaki? Wala lang, trip ko lang yung maliit. Okay, sige na po. Hugutin nyo po, nanay. Ikaw po, sige, tulong po kayo, ha? Tapos, pag nabunot na po, isa po ang nasa baba at isa ang hahatak yan pataas. Sige po. Ano kaya ang laman? Ay, makorta! Wow! Pera agad, 1,000 pesos. Sige po, dito ka na tatay sa baba. Si nanay na po dyan. Yan. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000. Ilan kaya? Sige po, dito Ay, na po binigyan kayo hawak ni sa Mama. baba. Yan. Mabaka Ilan naman. po kaya ito? Baka naman. Ayan, J-Fans, napakahaba. Sige po, hugutin niyo po tatay. O, naghihibi si Mama. Okay. Wow, ang haba nga naman at tago 1,000 yung laman. Ilan kaya ang kabuuan ng manikip natin ngayong tanghali? Wow, ang dami. Ay, nanigulat yan. Hanggang bukas po tayo dito, hanggang bukas. Wow! Okay, sa tingin nyo, sa lahat ng nanunood, ilan kaya ang laman ng ating money cake? 20K? Sa'yo po 20. Ilan? 20. 50? Ikaw po ate? 30. Okay! You got it right dahil ang ating
money cake ngayon ay may lamang 40. 30,000 pesos at yan ay pinapalakpakan. Yay! 10K plus 10K, 20 plus 30, total of 50,000 pesos. Palakpakan natin yung 50,000. Baka naman. Mapautang. Okay, hindi pa tayo dyan nagtatapos. Nasaan po yung mga anak ni nanay? O sige, dahil bibigyan ko po kayo ng tagwa 1,000. Anak po ni nanay, pasok po dito. Sige po. Ano gaman ko dyan? Yeah. Yan, dito tayo. Gusto mo sigwinta man ha? Okay. Ikaw po, ano pong pangalan? Upo na lang po siguro tayo. Ano pong pangalan niyo, ma'am? Jessa? Jessa dapat? Jessa. Okay, Ate Jessa, pangilan po kayo sa anak ni nanay at tatay? Pangatlo. Pangatlo, okay. Bilang isang pangatlo, syempre, kumustang ina at ama si nanay at tatay? Syempre, very responsible sila. Yes, very responsible. Si nanay? Si nanay? Si mama, strict kasi. Okay. Stricto si nanay. Ngayon, syempre, dahil birthday, ang talagang pakay ko si bakit kita tinawag. Syempre, birthday ng magulang natin, nanay at tatay natin. Ano kaya kung magbigay tayo ng mensahe sa kanila? Mapa, we love you and wish you all the best in life. Good health, of course, and more happiness. Yeah. Palakpakan natin sa Ate Jessa. Ikaw po kuya, na kanina pa humingi ng 5,000. Papaayos daw po ng motor. Okay, anong pangalan niyo po kuya? Papa. Aldrin. Aldrin. Pangilang anak po? Pangapat. Pang-apat. Kumustang magulang si nanay at tatay? Papa, may problema tama po. Siya matulad kami makaiwan. Si nanay. Parang tumatagilid tayo kay nanay ang laban na 2-0 kay nanay. Okay. Siyempre, ano lang po yun. Ngayon, dahil birthday ng dalawa, anong gusto mong sabihin sa kanila? Sana, ano yan, maglawi pa ang buhay nila. Yes. Ma, I love you, ma. Kasi ito talagang tag-iiwan. Okay. Ngayon, para naman makaganti ka sa nanay at tatay mo, ihag mo naman si nanay. Si pati mama, tatay. mama ko yan. Yes. Si tatay naman. Ikaw naman, Ate Jessa, baka naman gusto mong makisama sa kanyang hugs and kisses. Okay, dito na ako mauupo sa kanilang gitna. Ayan na nga, J-Fans, and sa lahat ng ating mga subscribers, kasama pa rin natin si nanay at si tatay dito sa Barangay Puro Batsa, Levmanan, Camarines Sur. Maraming salamat sa panonood. See you on our next vlog. See you on our next videos. Kaya naman, huwag kaliligtaang mag-subscribe and pakipindot na din ang notification bell para naman palagi kayong updated sa lahat ng mga videos at surprises na ibinibigay ng JFST. Once again, this is your surprise ambassador, Kuya Steph. Magkita-kita tayo. And nanay at tatay, sa pagbilang ko ng 3, tingin doon po sa camera at magbababay tayo. Okay, and 3, 2, 1, bye! Bye-bye.